Dedeliver ako sa'yo eh. Burger. Burger, dati ka pala dahil ng burger eh. Ay, nagtitinda ka na ba ulit? Oo. Tama ko. Yan ba yung walang order and deliver na lang? Oo, ito yun. Eh, ikaw una ko naisip eh. Gusto may pera ako dito. Kaya ka pa. Anong wala akong pera?